So, muna to siya Super Pam and... Welcome back to my channel! Karoon, napag ko ba Andres, Wen, o si Ana Ros. Yan na ko itong kanilang apelido kay masigyan for ninyo Facebook or padaan ninyo mga flowers. Yan ito mo sabi ko sa pero ito Super Pam, so manis lang duha ako ang masubuan na sa ka na taping ko niya. Katong last time, naarya ba nga katong si ang cameraman namo nga kana si Torque dato birthday nya kani siya lang duha ako gi-invite din balay kapag ugma na ka shot o nya ang nahitabo si Torque di na niya nga pahulat kon si Wenwen sa ato to na yes ko ano lang mas like ubos sa karosalin di na niya nga pahulat kon sa ubos niya kabalak ako sa orsaha to alas 6 sa gabi niya gilat siya ka ito minutes go lang kapit sa oras. Orto siya istorya ganda. Pag abot dere, among gipangutan nga naduga siya kahulat siya na boss ingit-ingit kaayo wala pa siya panhapon. Kami humana may panhapon. Loy kayo siya. Tuon po siya Torque. Tuon po siya Torque. So mo to nga kuan. So mo to siya super pamukol katawa lang ni pero ako just lang ako kay thank you ano nila kaya ako po silang nagamit sa akong pag-shoot sa akong taping nga nasuguan po mapalihog o sa pod masugo-sugo na mo dito sa balay kung sa kung ipakuan ba labha palaba or padilhig muna ako mga kuan grupo pero muwayat to ta kay magubay po sila ano ko hatag na may butang it's either ganahan ba sila any or dili okay mahimo kay para kung afford diba pa okay so, ako na ihatag nila o ako na ipa-unbox nila kasi ako nang gabihan dahil kayo kong itistingan. So, muna siya, ako na siyang i-order sa basta kay Chapi. So, mali ako i-order para lang duha. It's either ganan sila ni or dili. Okay, mahimo ha. So, isay mo unbox ninyong duha. Sige. Okay, yun niya. Usalan niyo. So, sapa. Sa inyo hang kuan. Sa inyo hang nauna unsalan eh. I don't my God. I think na Unsala man ni Pai? Headphone. Ikaw Torque unsala man eh? Ispan. Duha ni kabuk ilahan duha. So, what? Salamat. Nakoy flow, mo gamit og memory card. Cellphone. Dele. Para sige ra kang pa-music ka. Sige, open. Sige, open. Speaker na. Speaker. Speaker. Sige, muna siya super speaker, fan. yan. Nabre na siya kasi testingan mong god. Tama na siya. Okay. Ako ra din. So, muna siya super fan mo, no? Tawa ako. Ayun. Ay, kanindot. Huwag na, gikuha dire, oh. Ito very good na dito kaayo. Wow. Ayun, super fan, sinsya na mo slangas kang ito'y na mo kaysa gawa sig ano, sig kaluspos. Tanawa, then, kari. Saan man yung pag-ab? Ayun, na rin labot. Mara na. Sige. Then, tanawa, kung sala na, oh. Tanawa. Sa ngalan na. Yeah. Ba sila kabalo sa ngalan? Ako nang gitudlo ng kwan ba dire nga. Ano siya ngalan sa perpam? Kani ba kani? Kana una siya. MP3. Sa ngalan to kay? MP3. Ano siya kung ma-afford kay? Dayon. Sala natin. MP3 gani. Kada po. I-check mo din. Dasa na. So, more ni ako ma-afford nila ba ako nag-order. Headphone with USB. This is More na siya sulod. So, super Pablo. Istorya ni. Cellphone mo ko tayo ako ang ihatag ni Ana Ros. Kaya iwan siya, di kanila laman, ginuhan ako kay lain mo na cellphone si Ana Ros sa Winwin wala. So lang kami na lang jud. Saan pagkan? Balo. Ay, kabalo ko. Sige. Ipindot na dira. Pindot. Ay ganun ito. Pila na minutes sa kay? 4 minutes. Medyo na rin 40, ako 30. inopen. Dara. So, Ano?
Libutan dira. Oh, anong ipansak na ni Ida. Kasi Okay. ganin ni siya. Ang memory. So, mura siya super public player gitabon. So, ang sama, nalipay ba ni sila or wala? Walo ko, mas istorya. So, Lipay pa nalipay ako nga bis inata to pero nalipay. Wala siya. So, cellphone mo Lipay jud kay may nga jatagan may ansa ni. So, mura to siya super pam and don't forget to. Subscribe and like.